Ayan, kumusta po mga kapotpot? Ako na naman po ang inyong likod, si Kuya Den. At welcome po sa Kuya Den pa. Ayan. So mga kapotpot, ang gagawin po natin ngayon, ang ating dish na ating gagawin ngayon ay Pinoy style. Ayan. With a twist, lalagyan natin ng condensed. Ayan, condensada. So madami na rin gumawa nito. So titikman natin yan. First time ko nang gagawin. Titikman natin kung masarap nga ba. At papasaba sa panlasa natin mga Pinoy. So ano pang inaantay natin? Ito ang mga ingredients. Let's do this! Mga kapatpot ang ating kailangan natin ng giniling. Yan, depende sa'yo kung yung gusto nyong giniling. Giniling na baka o pork, pwede yan. Tapos ito, bawang, sibuyas, bell pepper, carrots. At syempre, hindi mawawala Pinoy style. Kailangan may hotdog. Tayo lang yata ang gumagamit ng hotdog sa spaghetti. Yan, kaya alam mong Pinoy. Ayan, at gagamitan natin ng mahiwagang condensed milk galing sa Alaska. Ayan. At syempre, lagyan natin konting butter. Okay? So, ano pang inaantay natin? Lutuin na natin. Let's do this! Yan, nag-plating na tayo mga kapotpot. Gawin na natin ang ating spaghetti pasta. Yan. Ayan, sumabit pa. Ayan. Siguro yan. Yan, tapos lagyan natin ng cheese. Yan, cheddar cheese. Oh, nice. Yan, may cheese na. At syempre, hindi kompleto yan pag walang garlic bread. So, meron akong pandesal dito. Ginawa natin garlic bread. Ayan, para kompleto na siya. Ayan mga kapotpot. Siyempre titikman natin. Yan, so mga kapotpot, tapos na ating Pinoy style spaghetti with condensada. Ayan, ngayon titikman natin. So gumawa nga tayo ng pandesal, garlic bread na pandesal. Ayan, kung gusto nyo yun, butter lang yun, melt nyo, tapos lagyan nyo ng garlic powder. Ayan, tapos fry nyo na konti. Ayan, hanggang mag-toasted siya. Okay, so anong gagawin natin? Haluin natin. Ayan. Takapakam. Ayan natin yung hotdog.
Diba? Diba? Ayan, actually masarap pala siya pag nilagyan mo ng konti. Perfect. Sarap, promise. Kaya ano pa natin yun, subukan nyo na itong dish na to. Subukan nyo ng condensada. Sarap. Ngayon, pag nagustuhan nyo to, mga kabatbat, don't forget to like, subscribe, at hit the notification bell for more updates. And ako naman po si Kuya Deng. At thank you for watching. Kuya Deng Pat, kusik na. Thank you. Bye-bye.